Hello mga ka-auto works. Ayan, meron tayong gagawin ngayon, Isuzu Crosswind. Sira yung alarm niya. Ngayon, sira yung alarm, hindi siya nag-start kasi may dinatagtang engine cut off. Kaya yun, ang gagawin natin, kailangan natin mapagana siya at may alis yung alarm. Ayan, hahanapin natin muna yung module ng alarm. Hindi siya nag-i-start. Papakita ko sa inyo. Hindi siya nag-i-start kasi nasira yung alarm niya. Ayan, hindi siya nag-i-start kasi nasira yung alarm niya. Kaya yan, may redondo naman siya. Ngayon hanapin natin yung sira. Ayan, babaklasin muna natin yung mga kailangan baklasin. Andito yung module ng alarm niya sa ilalim. Ayan, nabaklas na natin yung para makita yung alarm. Ito yung alarm niya. Ito yung alarm niya, module. Ito boss, oh. Ito yung alarm mo, yung module. Ito yung fuse. Itong pinaka module. Module? Oo, module ng alarm. Ayan yung naglolo ko. Kaso electronic siya, kaya disposable talaga mga alarm pag nagloko. Papalit yan ng bago. Pwede naman natin palitan. Ayan mga ka-auto works, ito yung relay niya ng engine cut-off. Ito yung iba-bypass natin para mag-start kahit na wala na yung alarm. Ayan mga ka-auto works. Ayan, tingnan nyo, wala na yung alarm. Wala na yung alarm. Tingnan natin kung mag-i-start siya ngayon ng one click. Ayan, makita naman natin. Ayan guys, tapos na natin magawa ng paraan yung problema ng Isuzu Crosswind na nasira yung alarm niya tapos hindi siya nag-i-start. Kaya doon sa mga sasakyan na hindi nag-i-start, possible pwedeng may connection sa alarm. Tatanggalin lang natin yung engine cut off para makapag-start siya. Testing uli natin kung nag-i-start na siya na tinanggal na natin yung alarm. Ayan, one click mga boss, mga ka-auto works, one click na siya, nag-i-start na siya.